Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang ikhlas ay isa sa dalawang kondisyon upang matanggap ang ating mga mabuting mga gawain. At ang isa nga rito ay ang pagsunod natin sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagdating sa paggawa ng mga gawaing pagsamba. At ikalawa rito, ang ikhlas o pagsasagawa ng mga gawaing pagsamba ng alang-alang lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ikhlas ay isang pagsamba na ginagawa ng ating mga puso. Hindi ito nakikita. Katulad ng tawakkul o ng pananalig kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang mahabba o pagmamahal kay Allah at sa kanyang sugo, ang ikhlas ay isang pagsamba ng ating mga puso. Sinasabi ng mga scholar na ang ikhlas ay nanggaling sa salitang akhlasa na nangangahulugang ginawang dalisay o pinadalisay. Dahil ang ikhlas ay ang pagpapadalisay ng ating mga layunin, ng ating mga gawaing pagsamba ay hindi natin ginagawa na merong halong pagpapakitang tao. At sa pagpapakahulugan dito ng mga scholar, sinasabi nila al-ikhlas huwa tafrigul kalb lillah. Ito ay ang pagbabakante ng ating mga puso para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala, para sa paggawa ng ating mga mabubuting gawain. At sinasabi rin ng mga scholar al-ikhlas ay tasfiyatul amal an mulahadatil makhlukin. Ito ay ang pagpapadalisay ng ating mga gawain mula sa pagpansin ng iba pang mga nilikha. Ng ating mga gawain sa pamamagitan ng pagkakaroon natin ng ikhlas ay hindi natin ginagawa upang malugod sa atin ang kapwa nating tao, bagkus ay ginagawa natin upang malugod sa atin si Allah at tayo ay magkamit ng gantimpala. Wala tayong pakialam sa sasabihin ng mga tao o kung tayo ba ay kanilang nakikita o kung tayo ba ay kanilang pupurihin o pasasalamatan sa ating mga mabubuting mga gawain. Ang kabaligtaran ng ikhlas ay ang pagsasagawa ng Muslim ng kanyang gawaing pagsamba ng mayroong riya o pagpapakitang tao o ng sumua o ng pagpaparinig. At anumang gawaing pagsamba na nahaluan ng dalawang ito ay tunay na mawawalang saysay ayon sa sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Kung sila ay magtatambal ay tunay na mawawalan ng saysay ang kanilang mga ginawang kabutihan. At ang pagtatambal na ito ay nagaganap dahil tinutukoy ng mga scholar ang kawalan ng ikhlas sa pagkakaroon ng riya o ng sumua bilang shirkun asgar o maliit na shirk, na sa pamagitan nito ay mawalan ng saysay ang isang partikular na gawain na ginawa natin ng merong pagpapakitang tao o pagpaparinig ng mabuting gawain. At ang tinutukoy dito ng mga scholar na shirkun asgar ay mangangahulugan lamang na mawalan ng saysay ang gawain na ito, subalit hindi naman nagiging kafir ang gumagawa nito. Subalit ang mga scholar ay nagbababala pa rin ng matinding pagbabala laban sa riya, dahil ang riya ay isang katangian ng mga munafik o ng mga nagpapanggap na mga Muslim. At ang sinuman na ang lahat ng kanyang mga gawain o mas marami sa kanyang mga gawain ay hinahaluan niya ng riya, tunay na ito ay pagpapakita ng nifak. At ilan sa mga mahahalagang mga resulta o bunga ng pagkakaroon ng ikhlas, unang-una rito ay ang kapanatagan ng alipin Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang paggawa ng mga mabubuting mga gawain, na maaring ang isang Muslim ay gagawa ng mabuting gawain at nagiging mahirap para sa kanya ito, o kaya ay hindi niya nakakamit yaong mga mabubuting mga resulta tulad sa kanyang pagdadaawa. Napakakaunti ang nagmumuslim. Ang ikhlas ay nagiging dahilan upang siya ay magsumikap at magpatuloy sa pagsusumikap na ito, dahil sa kabila ng kakulangan ng pagtatagumpay na nakikita ng ating mga mata o sa kakulangan ng mga pagpansin ng mga tao, ay itutuloy niya ang gawain na ito. Ikalawa sa kadahilanan o resulta o bunga ng ikhlas sa isang Muslim ay ang ikhlas ay nagdudulot sa isang Muslim na higit na manampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala, dahil ang kanyang gantimpala ay manggagaling lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala at hindi sa kapwa natin nilikha. At ito ang mensahe natin ukol nga sa pagpapadalisay ng ating mga layunin. At ito nga ang dahilan
kung bakit tayo nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala ang sumamba sa kanya, o mga kalaktor jin na wal-insa ila liya'budun, na hindi tayo nilikha ni Allah liban na lamang na sumamba sa kanya, na ang ibig sabihin ng pagsamba sa kanya ay ang pagsamba sa kanya ng walang katambal. At walang katambal na hindi tayo sasamba sa iba paliban sa kanya, at tayo rin ay sasamba sa kanya nang wala tayong hinahangad na maggagantimpala sa atin liban pa kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ay ginagawa natin nang alang-alang lamang sa kanya. At hanggang dito na lamang. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.